Hello, good morning. Peter's here. So, may gagawin na naman tayong ibang problema gaya ng wiper. Yung una, napalitan na natin to ng hose para sa wiper natin dahil kinagat ng daga. So ito, daming sugat yung hose natin, no? So ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano i-troubleshoot to, kung nasaan yung connection nito, yung kadugtong. So check natin. So on na ito, dito yan sa lim, ito yung sa front natin, sa hose ng front wiper natin. Tapos ito naman yung sa likod. So yung problema ngayon, yung sa likod hindi na gumagana, wala ng tubig, pero yung wiper nya okay naman. So pakita ko muna sa inyo kung i-on ko yung wiper, tapos yung tubig instead doon lumalabas doon sa likuran, doon sa likod, dito na lumalabas kasi nakagat na ng daga. So ito, so ayan guys. So yung kadugtong yan dito lang sa baba, ayun, tad-tad ng kagat. Ito, buksan mo lang yung ano niya dito, fairings, yung bumper niya dito, makikita mo yung connection niya diyan sa lalim. Ayan, yung sa mga nagka-problema din ng ganitong sitwasyon, so madali na mo lang hanapin. Kasi pag dito mo hanapin yung kadugtong niya, di mo talaga makikita, di mo mahanap. Ito lang makikita mo sa harap. Tapos ito, yung kadugtong niya, papalitan natin yan ng hose. Ito, napalitan ko na to, nakalimutan nyo, ngayon ko lang naisipan na gawa ng video para ko rin maipashare ko sa inyo, sa mga taong nagka-problema ng wiper na gaya nito, na kinagat ng daga. So dito na sa ilalim, napalitan ko na ng hose. Ito yun, ito, ano pala to, yung sakyan natin is Toyota Wigo. Toyota Wigo. Ayan, so palitan na natin ang hose. Sukatan mo lang dito, sukatan natin. Tapos lagyan na natin ng kibultay para hindi mahugot dahil sa pressure ng pump. So lagyan natin kibultay. Posa. So ito yung kibultay.
Yan na. Tapos yung dito, yung wiper sa goer na, yung tank wiper na may motor doon, kasi na rin natin. Yan. Agas yung tubig. Tumagas na yung tubig. Kata lang natin. Yan. Okay na ba dito? Okay. Lawak. Yan, yung purpose lang ng cable tie na nilagay natin para yung pag-andar ng pump karoon ng pressure, baka mahugot, magbaklas ka na naman kasi yung tubo na ginamit natin na material, ano siya, mas malambot siya kaysa original. Sa ano kasi to, yung sa motor para sa gasolina niya na hose, pinaparehasan na lang natin ang sukat, pero mas malambot siya kaysa original. Ito kasi yun sa motor. Yan, ito tayo sa taas. Ito na yun sa lalim. Yan. Release lang natin yan. Yan. Release natin ito dito. Tapos ito, hindi mo na kayo necessary na higpitan mo ng maigi yung pag gambit mo dito, yung pagdidress mo ng hose na yung tendency na mayupi siya dahil sa higpit ng cable tie gaya nito. So dapat konti lang yung ano niya, yung pagkahigpit ng cable tie.
ganito lang. Yan. Tapos ito. Yan. So, check na natin ulit. Kaya anak din. Check natin sa likod. I-switch on niya. Given. Switch on. How to? Nag-on ang wiper. Pero walang tubig. Yan. Yun, may tubig na. Yun. Pao nga daw, Brent. Ang wiper. I-reverse. Ayaw na. Angkat to, yapon. Ayaw na. Kani balikod. Katoy mong gipag-aga sa tubig. Asa man to nimo. Okay, anak. Okay, balik. Ayaw na. Lagi. Dito ra. Okay, pag-asa lagi. Kuan na. Oh, may tubig na. May tubig ni. Pasab. Okay, okay. Pao nga. So, okay na siya. Yun na problema niya. Pao nga to. Ang wiper ba? Yung mag-i-on. Tubangan. I-up. Ano? So, yun lang guys. Yung pag-backglass niya sa appearance dito. Sa bumpers. Ayan. Yung mga nut niya pala. Ito. May iba-ibang klase. Yan. Yung ganito, sikwatan mo ng ganito. Yung ganitong klase, sikwatan mo lang siya. Yan. So, umalik na siya ganyan. Pag itulak mo, bubuka. So, maglalak na. So, sikwat lang. Yun. Ano na siya. Tapos, hatakin mo lang siya. Huwag mo lang persahin. So, yan lang guys. Ito yung sasakyan. Toyota Wigo. Yung troubleshoot niya. Ayan, nilagyan natin ng kibultay para ano siya, mahigpit. Hindi siya hindi siya matanggal dahil sa pressure ng motor. Dito sa ilalim. Yung pump niya. Yan. Ano yung reservoir ng wiper natin. So, ito yung lagay. Okay guys, yun lang.